Nakakaiyak, nakakakilig, nakakatawa, nakaka-inlove. Dear M.O.R. Dear M.O.R., first of all, gusto kong batiin kayo ng magandang tanghali, Popoy at Bea. At syempre, ganun na rin sa lahat ng kagaya kong fan na fan ng programa ninyo. Ako nga pala si Ai Kang, isang masayahing babae na ipinanganak at lumaki sa maingay na lugar dito sa Maynila. Namulat ako sa simpleng buhay kaya madali akong napapasaya ng maliit na bagay lang. Hindi ako nakapag-aral sa college dahil wala kaming pera. Ang ginawa ko, namasukan akong tindera sa isang pwesto sa malaking palengke dito sa amin. At ngayon, meron na kaming sariling pwesto ng kaibigan kong si Mary. Popoy at Bea, kung love life lang ang pag-uusapan, masasabi kong hindi naman ako masyadong olats pagdating dyan. High school pa lang ako noong unang beses kong naranasan magkaroon ng boyfriend. Pero syempre, hindi pa ganun kaseryoso yun. Kumbaga, puppy love lang. All in all, nagkaroon ako ng 4 na boyfriend. At ngayong 23 years old na ako, gusto ko na sanang maranasan ang magkaroon ng seryosong relationship. Itong aayusin ko. Nasaan na ba kasi si Meryl? Ang tagal naman yatang bumalik noon. I'm back! Ano na, babaita? Kanina pa kita hinihintay? Ang dami pa nating aayusin paninda, oh. Sorry naman, eh yung supplier kasi sabi alas 8 nandun na. Alas 9 naman dumating. Napaka-unprofessional talaga, nakakainis! Oh, siya, sige na. Isamang mo na dito yung mga items na nakuha mo sa kanya, ha? Pepresyohan pa natin yan. Oh, sige, sige. Good morning, ladies! Oh, Papeng, ano kailangan mo? Grabe, napadaan lang may kailangan na agad. Di ba pwedeng nagpahinga lang saglit? Eh, ba't ba kasi dito ka nagpapahinga? Eh, sa dito ako inabutan ng pagod, eh. Bakit ba? Parang ang dami mong bitbit, ah. Ano yan, mga grocery? Ah, oo. Para to dun sa bagong amo ni Mama. Isinama lang ako para mamili. Uy, baka naman pwedeng meron tayong harbat dyan. Kahit keso lang o kaya chicherya. Sira, hindi pwede. Bilang na bilang to. Gusto mong mawala ng trabaho, airmats ko? Isa lang naman, eh. Di nga pwede. At saka kasama ko yung anak ng amo ko. Paparating na yon. Baka mamaya maabutan pa tayo, eh. Asan? Wala naman, eh. Nagpapalusot ka lang. Andyan lang yun. Kasunuran ko lang kanina maglakad, eh. Grabe, nakakapagod. O, eto na pala siya. Ano, tol? Kaya pa? Oo, kaya pa. Pero pahinga muna tayo saglit. Sige. Ah, nga pala. Si Ai Kang tsaka si Mary. Si Rupert, anak ng amo ko. Hi, Ai Kang and Mary. Oh my God! Ang gwapo niya! Uy, kayo daw! Hi, Rupert. Hello. Hello, si Ai Kang na tulala na. Uy, Ai Kang, okay ka lang? Okay lang ako. Hi, Rupert. Gulat kayo, ano? Gwapings ng amo ko, di ba? Parang ako lang. kailangan nyo ng kasambahay? Pwede ako kahit libre. Char! Loy, mag-unas dili ka nga, itong babaeng to. Joke lang. Paniwalain ka masyado. Nakakatuwa naman kayo. Ano palang ginagawa mo dito? Bakit ka nagbubuhat ng pinamili? Di ba dapat si Papeng na gumagawa niyan? Ano kasi,
Pinasama ako ni Mami dito para matuturo ako sa mga gawain. Lalo na yung mga pasikot-sikot dito sa palengke. Kukuha kasi kami ng pwesto dito eh. Oh, talaga? Nice! Mas mapapalapit ka sa akin. Aha? Char lang. Ang ibig kong sabihin, matutulungan ka namin. Kasi kabisadong-kabisado namin tong palengke. Oo nga, pangalawang bahay na kaya namin to. Talaga? Dapat pala sa inyo ako magdidikit eh. Ay oo! Madali ka matututo sa amin. At saka ipapakilala ka namin sa mga taga rito para alam mo na rin kung kanino ka lalapit pag may kailangan ka. Sus, huwag kang maniniwala sa mga yan. Ipapahamak ka lang nila. Lalo na yan si Aikang. Naku, marami nang nakaaway dito yan. Alam mo ikaw, napaka-epal mo. Umalis ka na nga rito. Ah, talaga lang ha? Oh, eh, paano ba yan, Rupert? Nakita mo na ugali, di ba? Napakasalbahe. Tara na, alis na tayo dito. Hoy, hindi, joke lang. Ito naman, nagbibiru lang ako eh. Hindi, sabi mo umalis na ako, di ba? Aalis na talaga kami. Adios. Tara na, Rups. Malamang hinihintay na tayo ng mama mo. Wait. Paano? Mauna na kami ha? Next time na lang, bye. Teka, sandali. Hay, ano ba naman yan? Hindi ko man lang nahingi yung Facebook ni Pogi. Oo nga, eh, ikaw kasi sungit-sungit mo. Nagtampo tuloy si Papeng. Eh, napaka-epal kasi. Nakuha naman natin yung pangalan eh. Search mo na lang. Malay mo makita natin profile niya. Ay, sige, sige. Wait, nasa na ba yung phone ko? Rupert. Anong apelido niya? Hulaan ko na lang. Gaga, wag mo na ilagay yung apelido mo. May lalabas dyan for sure. Sige, sige. Aha, Rupert. Rupert Santos. Rupert. Parang iba namang Rupert tong lumalabas sa search result eh. Oo nga, mga mukhang butiki. Alam ko na, subukan mong i-search dun sa friend list ni Papeng. Tsak, nandun yun. Ay, oo nga. Sige, sige. Teka lang. Hindi ko pala friend si Papeng. Ikaw, friend mo ba, ha? Hindi eh, pero nung nakaraan nakita ko nakatag siya sa post ng pinsan ko. Kaya alam ko yung Facebook niya, wait, sisend ko sa'yo. Yun! Tapos i-add mo muna si Papeng, and then tsaka mo hanapin si Rupert sa friends list niya. Wait ah. Teka lang. Oh, ayan. Nasend ko na. Sige, sige. Che-check ko. Aha, teka. Nasaan na yun, nasaan? Ay, wow! Ang pogi sa Facebook, ha? Mukha namang tuod sa personal. Ay, grabe siya. Medyo pogi din naman ang slide si Papeng. Kulay sunog nga lang. Anyway, o eto na. Add friend! Ayan! Naku, sana i-accept niya. Mukha tayong mga tanga. Hayaan mo na. Minsan lang naman to eh. Once in a blue moon lang yung may mapadpad na pogi dito sa lugar natin. I know, pero ang dami pa nating aayusin na panindaw. Kaya kumilos ka na dyan. Ay, oo nga pala, no? Ano ba naman yan? Ba naman kasi tayo pinanganak na mahirap? Naku, Lord! Sana talaga mapansin ako ni Rupert. Gwapo na mayaman pa. Baka siya na ang mag-aahon sa akin sa kahirapan. Popoy at Bea, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Unang kita ko pa lang kay Papa Rupert, eh talagang sobrang nahumaling na ako sa kagwapuhan niya. Sanay kasi akong nakakakita ng mga kagaya kong isang kahig, isang tuka, kaya yung mga boylet dito sa amin, eh kapareho ko rin na medyo sunog ang balat, na dala na rin na maghapong pagbabalat ng buto. Pero si Rupert, sobrang ganda ng kutis niya. Halatang hindi siya sanay sa mabibigat na trabaho. Pwedeng-pwede nga siyang mag-artista kung tutuusin eh. Pero pinili ng pamilya niya na mamuhay ng simple dito rin sa lugar namin. Popoy at Bea, isa pa sa lalong nagpagwapo kay Rupert ay yung pagiging misteryoso niya. Hindi siya mahilig magsalita o magkwento ng kahit anong tungkol sa kanya. Kaya lalo tuloy akong naku-curious sa kanya. After ko siyang makita for the first time, eh agad-agad kong hinanap ang social media niya pero wala akong nakita. Simula noon ay hindi na siya maalis sa isip ko. Araw-araw, nagdadasal ako na sana mapadaan ulit siya dito sa pwesto namin sa palengke. Sa lugar kung saan ko siya unang nakita. Masuke! Bili na kayo!
sa'yo. O, murang-mura lang. Te, anong hanap mo, te? Shorts? Ha? Sleeveless? Pili lang, te. Ay, umalis. Ano ba naman yun? Huwag mo kasing tinatakot. Sira, tinatakot ka dyan. Ang gundo-gundo ko kaya. Tumal ng benta ngayon. Kaya nga eh. Kung kailan malapit na naman yung pagbabayad ng renta. Nga pala, Bes. Nahanap mo na ba yung Facebook ng Rupert? Hindi pa nga eh. Ay, hayaan mo na. Magkikita pa naman kami nun for sure. Saka ko na lang hihingin sa kanya yung Facebook niya. Paano ka nakakasiguro eh, anak mayaman yun? Malamang taong bahay yun. Sira, nakalimutan mo na. Di ba nga kukuha nga daw sila ng pwesto dito sa palengke? Kaya panigurado magkikita ulit kami. Ah, oo nga pala. Ay, naku, ano ba naman yan? Ba't naman pa bigla-bigla yung ulan? Bes, yung mga paninda natin dun sa labas baka mabasa. Eto na, kukunin ko na. Ba naman yan? Mahina na nga yung benta, uulan pa. Pag minamalas ka nga naman talaga, oh. Ay. Aikang! Hi, Aikang. Pag sineswerte ka nga naman talaga, oh. Makikisilang muna kami, ha. Inabutan kami ng ulan, eh. Sure, walang problema. Kahit dito ka pa matulog. Ay, bad trip. Kung kailan nasa kalagitnaan ang gawain sa kapaumulan. Oh, nandito na naman kayo? Sa kasamaang palad, oo. Ay. Rups, dito ka muna. Kuha lang ako payong o kaya kapote. Balikan kita. Oo, sige, sige. Ba't parang problemado yung isang mo? Kanina pa kasi kami pumupunta kung saan-saan eh. Kaya napagod na siguro. Ah, kaya pala. Mary, di ba may pupuntahan ka pa? Sige na, puntahan mo na kung ano man yun. Ako na munang bahala dito sa pwesto. Ha? Pupuntahan? Kita mo umuulan eh, papaalisin mo ko. Makisaw mo ka na ng bakla. Ito na yung chance na hinihintay ko. Oo nga pala. Bibili nga pala ako ng sanitary pad. Sige, maiwan ko muna kayo dyan ha. Babu! Buti na lang malapit na kami dito sa pwesto nyo nung inabutan kami ng ulan. Oo nga eh. Dinala ka sa akin ni Lord. Ha? I mean, ginabayan kayo ni Lord para hindi kayo mabasa ng ulan at magkasakit. Aikang? Yes? Tama, di ba? Ikaw si Aikang? Sorry, nalilito kasi ako sa inyong dalawa. Oo, ako si Aikang. Si Mary yung umalis. Nice. Buti nilang tama ako. Saan may lugawan dito? Gusto kong kumain ng lugaw eh. Ay naku, buti na lang na itanong mo. May masarap na lugawan dun sa looban. The best yun. Pwede mong ituro sa akin yung papunta dun? Hindi na. Sasamahan na lang kita. Sasamahan mo ako? Oo. Eh, paano tong pwesto nyo? Hayaan mo na lang siya dyan. Pabalik na naman si Mary eh. Saglit lang yun. Sure ka? Oo. Tara na. Sakto, gutom na rin ako eh. Sige, tara. Tama ka nga. The best nga talagang lugaw dito. O, diba? Sabi ko naman sa'yo eh. Salamat ha. Kasi sinamahan mo ako dito. Kung hindi, nako, malamang alipasan na ako ng gutom ngayon. Wala yun. Lakas ka sa akin eh. Ay, wait. Ito. Bakit? Wait lang ha. Ha? Nasaan na ba yung cellphone ko? Ayun. Selfie tayo. Popost ko sa FB. May FB ka, di ba? Aikang, ano kasi... Dali na. Smile. One, two... Uy, mag-smile ka naman. Aikang, ayoko. Aha? Bakit naman? Ayaw mo ba sa akin? Kasi mayaman ka tapos tindera lang ako, ganun? Hindi naman. Kaya lang... Baka kasi makita ng girlfriend ko eh. Baka magselos yun. Girlfriend? May girlfriend ka pala? Oo eh. Sorry, hindi ko alam. Hindi ka rin naman kasi nagtanong. Ano ba naman yan? I-add pa naman sana kita sa FB eh. Kaso wag na lang, baka magselos pala. Pwede naman, wala namang problema. Weh, hindi nga.
Oh, basta wala munang selfie ah. Okay. Anong username mo? Akin na ako magta-type. Mm. Yan, okay na. Yun! Facebook friends na tayo sa wakas. Wait, accept kita. No. Done. Yun! Facebook friends na tayo sa wakas. Well, pwede rin namang friends in real life, diba? Basta walang magagalit. Wala yan. Friends lang naman eh. No, kaya na tayo. Oo nga. Para makabalik na tayo dun sa pwesto, baka magalit na si Mary dun eh. Iniwan kong mag-isa. O diba, ang aga-agang na heartbroken ng lola niyo, Popoy at Bea. Nag-uumpisa pa lang akong dumamoves eh meron na agad dumurog ng puso ko. Okay, fine. Kasalanan ko rin naman. Humopia kaagad ako kay Papa Rupert eh as if naman mapapansin ako noon. Eh malamang kahit single yon eh hindi ako paglalaanan ng oras noon dahil magkaiba kaming dalawa. Hindi ako nababagay sa kanya. Ang dapat sa kanya, yung kagaya niyang may kaya sa buhay at may malaking family business. Anyway, speaking of business, pagkatapos ng ilang buwan, eh, nakakuha rin ng pwesto sa palengke ang family ni Rupert. As in yung sarili nilang pwesto, Popoy at Bea ha. Yung sa amin kasi, inuupahan lang namin. Kaya kapag matumal ang benta, lugi pa kami sa bayad sa renta. So yun na nga, naging madalas na sa palengke si Rupert dahil siya yung nakatoka sa pagmamanage ng business nila. Nasanay siya sa mga tao at gawain sa palengke at naging close kami sa isa't isa. Close as in magtropa. Walang ibang meaning. At hindi na rin naman ako umasa na magkakaroon pa ng ibang kahulugan yung pagiging magkaibigan naming dalawa. Sapat nang nakakausap ko siya sa halos araw-araw at nalalapitan niya ako sa tuwing kailangan niya ng tulong ko. Ano kaya pwede kong unahin? Yung mga pambata kaya? O yung mga pang-mommy na lang? Ano sa tingin mo, Bes? Kahit alin dyan. Sige, yung pambata na lang. Nga pala, mamaya may bagong stocks na darating. Ikaw na lang muna mag-receive, ha? Go lang. Bes, okay ka lang? Ha? Tinatanong ko kung okay ka lang. Oo naman. Bakit? Eh kasi parang kanina kapalutang eh. Masakit ba tiyan mo? Nadya-jebs ka ba? Ano? Baliw. Ay, wala to. May iniisip lang ako. Ano yun? Ay, eh kasi pansin ko, parang ilang araw nang hindi dumadaan dito si Rupert eh. Ah, sabagay. Oo nga, ako rin eh. Napansin ko rin yun. Bakit kaya? Eh kung alamin mo kaya. Paano? Puntahan mo. Gaga, desperate moves. Hindi, sisimplihan mo lang. Kunwari, napadaan ka dun sa pwesto nila, ganun. Oo nga, no? Magandang ideya nga yan. Sige, punta ako ngayon. Lo, ngayon agad? Saglit lang naman eh. Sisimplihan ko lang, diba? Okay. Good luck. Busy ka. Uy, ikaw pala. Oo, daming gawain eh. Pansin ko nga. Oh, tinatayo-tayo mo dyan. Malis ka na. Ito naman, napakasungit. Bawal bang tumayo rito? May kailangan ka, no? Wala naman. Si Rupert,
nandyan? Wala, kaya nga hirap na hirap ako eh. Ako sumalunong mga gawain niya. Nasaan siya? Nasa ospital. Ha? Confine eh. Dengue daw. Hala, seryoso? Mukha bang gagawin kong biro yung dengue? Kailan pa? Mag-iisang linggo na. Kumusta naman siya? Okay na siya? Okay naman na, kaso kailangan salinan ng dugo. Ha? Huh? Problema, walang mahanap na donor eh. Bakit naman? Nasa probinsya kasi lahat ng kamag-anak nila eh. Hindi rin pwede mag-donate yung nanay niya kasi may medical condition yata, parang ganun. Hala, kawawa naman. Kaya naghahanap pa ng donor. Pwede ako! Sira, bawal mag-donate ang may sayad, baka maawa pa sa'yo yung tao eh. Nakakainis naman to eh. Seryoso na nga, pwede ako mag-donate. We? Magdo-donate ka? Oo. Ba't mo naman gagawin yun? Diba nga, sa mga ganyan, hindi naman kailangan ng same na blood type. Basta may magdo-donate, okay na, diba? Kasi may blood bank naman eh. Oo nga, pero bakit mo nga gagawin yun eh? Hindi mo naman siya kaano-ano. Wala. Gusto ko lang makatulong, masama ba? Sige, sasabihin ko sa mami niya. Pero, sure ka na ba dyan, ha? Oo naman. Okay. Sasabihin ko kay Miss Rona para maipa-schedule ka ng mga lab tests. Iha, maraming salamat sa pagdo-donate mo ng dugo para sa anak ko, ha? Walang anuman po yun. Buti na nga lang po, qualified pa rin ako maging blood donor eh. Tatanawin namin, malaking utang na loob ang ginawa mo. Tita? Excuse me po, pinapatawag po kayo ng doctor. May ipapaliwanag daw po. Sige, iha. Nga pala. Ito nga pala si Aikang. Siya yung nag-donate ng dugo. Aikang, si Gwen nga pala. Girlfriend ng anak ko. Hi. Hi, girlfriend! Hi, Gwen! Maiwan ko muna kayo, ha? Sige po, tita. Nga pala, thank you sa ginawa mo for Rupert. Sayang, hindi kasi ako qualified na maging blood donor eh. Mababa kasi yung hemoglobin count ko. Buti na lang, may friend pala siyang mabait. You're welcome. As soon as makalabas siya dito sa hospital, invite ka namin na mag-dinner sa bahay nila, ha? Hope you could join. Sure! Sige, go ako dyan. Alright, I'll go ahead muna, ha? May bibilhin pa ako. Pwede mo nang puntahan si Rupert sa room niya if you want. Hindi na. Uuwi na rin kasi ako eh. Advice ng doktor na magpahinga daw muna saglit. Alright, see you when I see you. Thank you ulit. Ingat sa pag-uwi. Yan na talaga ang classic example ng katangahan. Grabe, katangahan agad. Hindi ba pwedeng gusto ko lang makatulong, ganern? Tulong? Tulong na may hidden agenda? Hidden agenda ka dyan. Sus, aminin mo na kasi, ginagawa mo to kasi hoping ka pa rin na kahit papaano, mapansin ka ni Papa Rupert. Kunwari ka pa eh, alam naman nating pareho na patay ka dun. Hoy, hindi kaya. Bakit ikaw? Kapag nalagay sa alanganin yung happy crush mo, hindi mo ba tutulungan? Ano? Ano nga ulit yung sinabi mo? Happy crush? Oo. Happy crush? Nag-donate ka na ng dugo dun sa tao? Happy crush pa ba yun? Di bongga, diba? Dumadaloy sa katawan niya ngayon ang aking mga dugo. Siya at ako ay iisa! Hala siya, nangarap ng gising. Hay, ikaw naman kasi. Masyado kang worried sa akin. Safe lang ako, okay? Kering-keri ko to. Siguraduhin mo lang, ha? Kasi baka mamaya hulog na hulog ka na dun sa tao. Pinapaalala ko lang sa'yo. May girlfriend na siya. Ikaw din. Baka mamaya, maging luhaan ka kung ipupush mo pa yung feelings mo. Don't worry, bakla.
Gwardyadong gwardyado ko tong puso ko. Sa oras na makaramdam to ng kahit katiting na sakit, ako na mismo ang iiwas. Sa ngayon, hayaan mo na lang akong i-enjoy yung taong nagpapasaya sa akin. Kahit mula sa malayo. Popoy at Bea, eto walang halong etos ha. Nagpresenta akong mag-donate ng dugo kay Rupert hindi lang dahil sa may pagtingin ako sa kanya. Fine, given na yon. Pero ang totoo, kahit naman hindi ko kaano-ano, kung alam kong may maitutulong ako, itutulong pa rin ako. At saka sayang naman kasi kung hindi ka agad gagaling si Rupert, diba? Siya na nga lang yung nagpapasaya sa akin sa araw-araw, hindi ko pa siya makikita. Kaya kahit alam kong hindi naman big deal para sa kanya yung ginawa kong pagtulong, eh okay na rin kasi at least mapapadali ang pag-recover niya at makikita ko na ulit siya araw-araw. Pero change topic muna, Popoy at Bea. Pag-usapan natin yung girlfriend niyang si Gwen na oh my God, natulala ako nung nakita ko siya ng malapitan. Sobrang ganda niya at sobrang bait pa. Hindi na talaga ako nagtataka kung bakit siya nagustuhan ni Rupert. Sa loob-loob ko, sana pamanahan niya ako ng kahit katiting lang ng ganda niya. Pero siguro, kaya hindi ako binigyan ni Lord ng mala beauty queen na kagandahan ay dahil alam niya ang gagamitin ko yon para mang-akit ng lalaking ng bebetan ko. Mas okay na rin yung ganito, katamtaman lang yung ganda, may sariling market, kumbaga. Magiging masaya na lang ako sa pagtanaw sa taong nagugustuhan ko kahit mula sa malayo. Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo. Hashtag Dear M.O.R. Happy Crush. Popoy at Bea, malaki ang naitulong ng blood donation ko sa tuluyang paggaling ni Rupert. Habang nagpapahinga siya, eh si Papeng muna ang nagbantay sa pwesto nila sa palengke. May ilang linggo rin akong nagtiis nang hindi nakikita ang gwapong mukha ni Rupert. Pero kahit papaano, eh kampante na rin ako sa balitang bumubuti na ang kalagayan niya. Hanggang sa tuluyan na nga siyang nakarecover at bumalik sa pagtatrabaho. Nangayayat siya at lalo siyang pumutla. Pero hindi pa rin maitatago ang gandang lalaki niya. Sobrang charming pa rin siya, as usual. Ako naman, Popoy at Bea, eh tuloy lang sa araw-araw na buhay. Kayo dito, kayo doon. Kailangang maghanap buhay para mairaos ang pangangailangan. Wala namang naging side effect sa akin ng pagdodonate ng dugo, maliban na lang sa walang tigil na panunukso sa akin ng kaibigan kong si Mary. Kesyo in love daw ako kay Rupert para gawin ang ganong kalaking pabor para sa kanya. Hindi ko na lang siya pinapansin. Ang mahalaga, nakatulong ako. At isa pa, alam ko namang wala akong pag-asa kay Rupert dahil nga may ibang babae na na nagmamay-ari sa puso niya. Sigurado ka kaya mo nang ihatid to sa customer, hindi mo na kailangan ng kasama. Oo, caring-caring ko na to. Samahan na kaya kita. Hay nako, kung sasamahan mo pa ako, sino magbabantay dito sa pwesto? Ano, isasara natin to. Sayang naman yung kita pag nagkataon. Sa bagay, gusto mo palit tayo? Ikaw may iwan dito tapos ako na magdi-deliver niyan. Bes, masyado ka naman kabado dyan. BGC lang naman yung pupuntahan ko. Hindi naman ibang bansa yun. Malay ko ba kung bigla may makakita sa yung afam dun tapos damputin ka bigla? Mahilig pa naman sila sa exotic animal. Este, exotic beauty! Ayaw mo nun? E di magkakaroon ako ng jowang afam. Makakaahon ako sa kahirapan! Gaga, puro kakalukuhan. O sige na, update mo ko ha. Okay! Nakakahilo pala talaga dito sa BJC na to. Ang hirap-hirap namang puntahan. Nasaan na ba kasi yung buyer na yun? Matawagan na nga.
tayo pang sagutin. Hanap na nga lang muna ako ng matatambayan dito. Ay, saan kaya pwede? Alam ko na. Maghahanap na lang ako ng milk tea-han dito. Para kunwari social ako. Hello, Bes. Ano balita? Hay nako, hindi nagre-reply yung imi-meetup ko. Nag-chat na ba sa'yo? Hindi, pero huling sabi niya sa akin, nandiyan lang naman daw siya sa area. Try mo na lang tawagan ulit. Oh my God! Si Gwen ba yun? Ah, ano ka mo? Hindi kita marinig. Si Gwen nga! Sino ka mo? Nandiyan na yung buyer? Nakita mo na? Ah, Bes, wait lang ha. Tatawagan kita ulit. Oh, sige, balitaan mo ako. Hindi ako pwedeng magkamali. Si Gwen talaga to. Hi! You're finally here! Yeah, sorry. Nahihirapan ako maghanap ng tong location. Bigaw kasi ako ng maps eh. By the way, flowers for you. Thank you! May paghalik sa lips? So, saan tayo? Well, anywhere, hindi tayo mahuhuli ng boyfriend mo. Nasa kabilang side ng Metro Manila yon, kaya malabog mahuli niya tayo. My God! Niloloko ni Gwen si Rupert? May ibang lalaki siya? Okay. Well then, let's look for a good place nearby and then let's head out to my condo right after. Condo? Pupunta sila dun sa condo nung lalaki? I like that. Alright, let's go. At may pagkapit pa talaga dun sa braso nung lalaki. Ay, kailangan talaga malaman ni Rupert to. Hindi ako papayag na niloloko siya nung girlfriend niya na wala siyang kaalam-alam. Pwede ba, Aikang? Tama na nga yung paggawa-gawa mo ng kwento. Pagod ako ngayon. Ayoko nang dagdag stress, okay? Hindi nga kita kasi niloloko. Totoo yung sinasabi ko. Nakita ko si Gwen na may kinatagpong lalaki. Gwapo, mukhang mayaman, pero mukhang manyakis. Tapos, de kotse. Baka friend lang yun. Masyado mo nilalagyan ng mali siya eh. Friend? Meron bang friend na sa lips nagkikis? May pruweba? Nakita ko mismo. Nakita mismo ng dalawang mata ko. May video ka? O kaya kahit picture man lang? Wala. See? Ang daling gumawa ng kwento, Aikang. Paano ko maniniwala sa'yo? Eh, hindi ko na naisip na picturean eh. Kasi nawindang na rin ako. At saka, sa mukha mo nakita? Sa BGC? Oo. Ano naman ang gagawin ng isang kagaya mo sa BGC? Itindera ka lang naman sa palengke. Ay, grabe ka na ha. Masyado mo naman yata akong minamaliit. Sorry ah, pero ang hirap kasing paniwalaan ang sinasabi mo eh. Ano namang mapapala ako sa paggawa ng kwento? Ano yun, trip ko lang? I know what you're doing. Huh? Alam ko may gusto ka sa akin. And maybe ginagawa mo lahat ng to para siraan si Gwen, di ba? Siyempre hindi. Yung pag-donate mo ng dugo nung nagkasakit ako. Ginawa mo yun dahil special ako sa'yo, tama? Kasi Aikang, walang tangang gagawa nun sa taong hindi mo kaano-ano. Hoy, meron kaya sa Philippine Red Cross? O sige nga, sabihin mo ng diretso sa akin na hindi mo ako gusto. Na wala kang special na pagtingin sa akin, sige. Kita mo na? Tama ako. You're doing this kasi gusto mo magkasira kami ni Gwen. Rupert, hindi naman ako maninira ng tao para lang sa crush-crush na yan. Ang akin lang, concerned ako sa'yo. Niloloko ka ng girlfriend mo. Kung ayaw mong maniwala, edi wag. Mahal ko si Gwen. And I'm sure na mahal niya rin ako. Kaya please lang, Aikang, please. Don't do anything na alam mo makakasira sa amin. Ang tagal ko inalagaan tong relasyon na to, kaya sana ito na yung huling beses na guguluhin mo kami. Kasi pag nasundan pa to, baka tuluyin na ako mawala ng respeto sa'yo. Popoy at Bea, hindi ako nahihiyang magkwento o aminin sa inyo ang totoong nararamdaman ko. Hindi ko pinagkakailang nahulog ang loob ko kay Rupert sa unang beses na pagkikita namin. Kaya walang dahilan para magsinungaling pa ako sa inyo. Wala talaga akong intensyon na siraan si Gwen kay Rupert. Ang gusto ko lang mangyari ay malaman ni Rupert ang totoo para maihanda na niya ang sarili niya sakaling malaman na niya ang totoong pinaggagawa ng girlfriend niya habang wala siya. Pero hindi ko inakalang ako pala ang mas masasaktan sa ginawa ko. Popoy at Bea, hindi ko inakalang ganun pala kababa ang tingin sa akin ni Rupert.
Nagagawa ako ng malaking kasinungalingan para lang sirain ang samahan nila ni Gwen. Sa gustuhan kong imulat siya sa totoong nangyayari, eh ako pa pala ang sasampalin ng katotohanan na mas paniniwalaan pa ni Rupert ang kasinungalingan ng girlfriend niya kesa sa sinabi ko. Baka daw na misinterpret ko lang kung ano man yung nakita ko. Pwede sige, ganun na lang. Papaniwalaan ko na lang ang sarili ko na ako yung naglagay ng mali siya. Na ako yung mali. Sige, ako na lang yung hindi nagsasabi ng totoo. Hahayaan ko ng ganon ang tingin nila sa akin. Pero kahit kailan ay hinding-hindi na ako mangingialam o maghihimasok pa ulit sa buhay nila. Ikaw naman kasi, sana pinabayaan mo na lang yung bruhang Gwen na yon. Tignan mo, ikaw patuloy nagmukhang masama kay Rupert. Hay, kung alam ko lang na ganun yung mangyayari, edi sana hindi ako nangialam, hinayaan ko na lang sana siyang iput-iputan siya sa ulo ng girlfriend niya. True, total naman, mukhang mas gusto niyang magpakatanga or baka sa sobrang in love niya nabibingin na siya o kaya nagbubulag-bulagan na. Sayang lang yung buyer na kikitain ko sana sa BGC, nabawasan patuloy tayo ng retailer. Ay naku, hayaan mo na yon. Hindi rin naman marunong tumupad sa oras ng usapan. Ay, pero sana talaga matauhan si Rupert, no? Kawawa kasi siya pag nagkataon. Wala naman tayong magagawa eh. Hindi naman natin kontrolado ang isip ng tao. Ay wait, customer yata. Ano hanap niyo, te? Nothing in particular. Gwen? So... dito ka pala nagtatrabaho? Oo. So, paano ka napadpad sa Taguig? Ano ginagawa mo doon? Ha? Sinabi sa akin ni Rupert na nakita mo daw ako doon? Na may kasama daw akong ibang lalaki? Nahiya ka pa? Nilagyan mo pa ng daw? Eh sa pagitan nating dalawa, alam naman natin kung ano yung totoo. And you think maniniwala sa'yo si Rupert? Hindi na mahalaga kung maniwala man siya o hindi. Kasi alam naman natin kung sino ang nagsasabi ng totoo. Well, sorry ka na lang girl kasi sa ating dalawa, ako ang mas paniniwalaan niya. Because I am the girlfriend. At ikaw, you're just a desperate admirer. Hoy! Sumasobra ka naman na yata. Baka nakakalimutan mo nandito ka sa teritoryo namin. Gusto mong ingundgod kita dito sa mga paninda ko? Subukan nyo. Eh di mas lalong naggalit si Rupert sa inyo. Lalo na dito sa kaibigan mong desperada. Ano ba kasing ginagawa mo rito, ha? Gusto mong ipamukha sa akin na epic fail yung pagmamalasakit ko kay Rupert? Na ikaw yung mas pinapaniwalaan niya? Oo na! Sige na, panalo ka na. Happy? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na huwag na huwag mong kakalimutan kung saan ka lang dapat lumugar. Napahiya ka na ng isang beses, sana naman sapat na yun para turuan ka ng leksyon. Kontento ka na. Masaya ka nang malaman na pwede mong gawin lahat ng klaseng panloloko mo sa boyfriend mo dahil kahit anong mangyari, maniniwala pa rin siya sa'yo. Eh di go! Magpakasaya ka sa panlalalaki. Buhay mo naman yun eh. Konsensya mo naman yan. Pero sigurado ako... mahuhuli ka rin ni Rupert balang araw. At kapag nangyari yun, ano? Sasaluhin mo siya? Iko-comfort mo siya? Kawawa ka naman, girl. Naghihintay ka lang masira ang relasyon ng iba para maka-first move ka. Galawang desperada talaga. Umalis ka na dito. Mayaman ka lang pero hindi kami takot sa'yo. Aanin mo pera mo kung hanggang dito na lang yung buhay mo. Bibilangan kita. Isa! Isang desperada na may kaibigang palingkera. Perfect tandem. Dalawa! No worries. Naalis naman talaga ako. Hindi mo na kailangan magbilang. Gamitin mo na lang yung natitirang brain cells mo sa pagbibilang ng sukli sa mga customer mo. Bye! Yabang nun ah. Kala mo kung sino. Huwag na huwag lang talaga niyang maisipan na bumalik dito, kundi...
Huling balik niya na yun. Ay, kainis! Na kung ayaw maniwala sa'yo, eh hindi naman ikaw yung masasaktan sa bandang huli kapag nalaman niya yung totoo eh. Ang sakit lang kasi sa part na ako pa yung nagmukhang masama. Eh kitang-kita naman kung sinong demonita ang ugali. Di ba, Mary? Oo nga. Naku, kung nakita mo lang kanina itsura ng Gwen na yun, sinasabi ko sa'yo, maniniwala kang may demonyo dito sa lupa. Grabe. Gigil na gigil kayo kay Miss Gwen ah. Talaga? Gusto ko nang hatawin ng hangar kanina eh. Alam mo, grabe pala talaga yung nagagawa ng pag-ibig, no? Totoo pala na nagiging tanga ang mga tao pag nagmamahal. Palibhasa, di ka pa na-in love. Kung magiging ganun lang din naman ako katanga, sana wag na lang. Eh, hindi pa nga ba? Siyempre hindi, no? Sabi ko nga, diba, happy crush lang yun. Eh, kaso ngayon, turn off na ako sa kanya. Ekis na yung happy, no? Ekis na rin yung crush. Wala na, burado na. Yan, kasi hilig-hilig sa pogi. Nakakita lang ng tisoy, lumuwag na garter ng panty. Ay, nako, mga babae talaga, oh. Alam mo, tumahimik ka na nga. Naiirita ako sa kadaldalan mo, eh. Inaya ka namin kasi akala namin matino kang kausap. Dagdag ka lang pala sa sakit ng ulo. Bili ka na lang kaya ng pulutan dun. Akin na pambili. Oh, bilisan mo, ha? Yes, ma'am. Ikaw na bahala dito sa tropa natin, ha? Baka maiyak sa problema yan at maglupasay pa dyan sa sahig. Videohan mo, tas send mo sa akin, ha? Sira ulo. Popoy at Bea, buong akala ko mabait yung Gwen na yun. Parang anghel pa naman ang tingin ko sa kanya nung unang beses na nakita ko siya ng personal. Ang totoo, demonyo pala yung nasa likod ng kagandahan ng mukha niya. Nuknukan siya ng yabang na akala mo kaya niyang bilhin yung pagkatao mo. Pasalamat siya dumating si Mary, kung hindi baka nanghiram na siya ng mukha sa mga paninda naming underwear. Sorry Popoy at Bea ha, kung puro masasama na lang nasabi ko tungkol kay Gwen. Nakakagigil kasi yung ugali niya eh. Sobrang bad trip to the point na nasira na ang araw ko at maghapon akong nakasimangot habang nagtitinda. Buti na lang to the rescue yung mga kaibigan ko para pagaanin ang loob ko. Hindi man nila ako lubos na maintindihan, kahit papaano napapatawan nila ako at nabawasan ang lahat ng sama ng loob na nararamdaman ko. Huh! Naku, napakainit naman! Ang aga-aga, parang tanghaling tapat na sa sobrang init ah. Natanghali ko yata ah. Papeng? Gulat ka no? The tricycle na ako ngayon. Loh, di bagay sa'yo. Mukha kang gulong. Pakasama talaga ng ugali yun ito. Sa'yo nga to? Ano to? Hulugan? Hindi. Binabayaran ko boundary nito. Ah, eh bakit? Wala ka na dun sa pwesto nila, Rupert? Naku, wala na. Matagal na. Bakit naman? Eh, sanay na siya sa gawain eh. Kabisado niyo na yung pasikot-sikot sa negosyo, kaya hindi na ako kailangan dun. Ah, kaya. O at least, may sarili ka ng hanap buhay ngayon. Hawak mo pa yung oras mo. Oo nga eh. Teka, papunta ka ba palengke? Sakay ka na sa akin para hindi ka na mainitan sa paglalakad. Sayang chinchanso mo. Sira! Chinchanso talaga? Napakaluma naman nun. Pero sige, pahatid ako sa palengke ha. Yun! Sakay na. Oy, hindi libre to ha. Huwag kang mag-alala, may pambayad ako. Anong akala mo sa akin, walang pera? Naniniguro lang. Ay, naku sa wakas.
makakapagsarado na rin ako ng tindahan. Nakakapagod nun. Daming tao ngayon. Ba't kaya? Weekend kasi. At saka sweldo nung Friday, kaya maraming namimili. Ayoko nga pala anyway. Sususunduin ka kamo ni Papeng. Oo, nagpasundo na ako. Ganun din naman eh. Magbabayad din ako ng tricycle pa uwi. E di, kinontrata ko na lang siya. At least, natutulungan ko pa yung hanap buhay niya, di ba? Ay, tama ka dyan. At saka nakakapagod din kaya maglakad, lalo na pagkatapos ng mahabang trabaho. Sinabi mo pa. O siya, mauna na ako ha. May dadaanan pa kasi ako. Go lang. Ingat ka. Salamat. Ikaw din. Ay, sana talaga, Lord. Yumama na ako para hindi na ako pagod araw-araw. Hi. Rupert? Anong ginagawa mo rito? Wala, napadaan lang. Pauwi na rin kasi ako eh. Ako din eh. Pero mauna na ako ha. Magkaiba naman tayo ng way eh. Bye! Aikang, wait. Oh. Sorry nga pala last time ah. May mga nasabi akong hindi maganda. Okay lang yun. Hindi naman ako sensitive. O sige na ha. Ingat ka sa pag-uwi. Aikang. Ano ba yun? Baka may makakita sa atin na magkausap. Girahin na naman ako nung jowa mo. Wala na kami. Wala na kayo? Oo eh. Anyari? Nung nakaraan lang eh, napaka-possessive niya sa'yo ah. Nalaman ko na yung totoo. Tama ka nga. May kinakatagbo nga siyang ibang lalaki. Ako mismo yung nakakita. Sus, baka naman kaibigan niya lang yun. Masyado mo lang nilalagyan ng mali siya. Actually, oo, kaibigan namin yung other guy. Oh my God. Saklap, no? Lolokohin na lang ako sa kaibigan pa namin. Pero wala eh. Ganun talaga. May mga taong hindi marunong makontento sa isa. At may mga taong likas na demonyita, no? Sanay na sanay manloko ng iba. Hayaan mo na yun. For sure, gagawin niya rin yun sa bago niya. Or worse, siya naman yung lokohin. Kakarbahin din yun. Salamat nga pala sa concern mo sa akin noon. Pasensya na kung hindi ako naniwala sa'yo. Wala yun. Kalimutan na natin. Pwede ba tayong maging magkaibigan ulit? Ay, Kang! Nandiyan na yata yung service ko. Arat na. Bilisan mo, may pasahero pa ako. Sige, sige. Rupert, mauna na ako ha. Ay, sorry. Nag-uusap pala kayo. Ay, hindi. Okay lang. Nagkataon lang na napadaan ako sa pwesto nila. Eh, pareho kaming pauwi kaya nagkakawintuhan na kami ng konti. Ano, Aikang? Tara na ba? Oo, tara na. Bye, Rupert. Next time na lang ha. Okay. Ingat kayo. Oh, bayad ko. Yun. Salamatin. Bukas ulit, ha? Magpapahinga muna ako bukas, Peng. Chat na lang kita pag kailangan ko ulit ng service. Okay. Sige na. Pasok na ako sa loob. Aikang. Ano? May sasabihin ka rin? Talaga bang ganun mo ka gusto si Rupert? Dati, oo. Ngayon, hindi na. Yata. Ewan ko. May nakaplano kayong pagkikita? Ha? Wala, bakit? Eh, kasi narinig ko, sabi mo kanina, next time na lang ha. Kaya akala ko magkikita pa ulit kayo. Hindi, ano lang yun? Nasabi ko lang yun biglaan, out of nowhere, ganun. Okay. Aikang. Oh. Huwag ka na dun kay Rupert. Hindi ka bagay dun. Ay, alam ko. I mean, hindi siya bagay sa'yo. Ganon din yun. Nandito naman ako eh. Ay sus,
Gumaganong ka pa. Oo na, ikaw na lagi kong kukuning service. Hindi mo na ako kailangan bulahin. Oo nga, wag ka na dun kay Rupert. Sa akin ka na lang. Ikaw na lang ang baby ko. Ang baby ko. Tingnan mo tong gagong tong, lakas mong trip. Sige na, lumayas ka na. Magpapahinga na ako. Ay, akala ko ba ako ang pahinga mo, eh? Maglubay ka na, Papeng. Kung ayaw mong i-cancel ko tong kontrata mo sa akin. Kontrata? As in, contract? La, may marriage contract agad? Ang bilis naman, di po nga kita sinasagot eh. Nye. Bahala ka na nga dyan, iwan na kita. Kuusapin mo yung sarili mo dyan. Babush! Good night, baby! She! Magpapagutom ha! Sira ulo! Kahit na maari pang mabagong isip mo, walang ibang nalang mawitin ito puso ko. Balik-balik na rin man ang isip ko, pinagninilayan ko di ang puso ko, at kung paano mapipihag to. Papoy Thea, finally natauhan din si Rupert. Kinailangan niya pang makita ng mismo mga mata niya bago siya maniwala sa akin. Aaminin ko, pumalakpak ang tenga ko. Hindi dahil hiwalay na sila ni Gwen at may pag-asa na ako. No. Masaya ako dahil napatunayan ko rin sa kanya na mali siya ng akala sa akin. Pero kung tatanungin niyo ko kung humuhopya pa rin ako sa kanya, walang halong etchos ulit ha, hindi na. Hindi ko na siya happy crush at hindi ko na siya dream boy. Sobrang turn off na ako sa katangahan niya sa pag-ibig. Maghahanap na lang ako ng kagaya ko na hindi man masyadong cute o yayamanin, at least marunong mag-isip ng tama. Anyway, huwag niyo na lang muna pansinin yung si Papeng. Masyadong epal, nagre-recover pa nga ako kay Rupert eh, umi-eksena na, feeling cute. Pero malay nyo, maka one day, pagbigyan ko rin siyang manligaw. We'll see. Basta sa ngayon, masaya na muna ako nakikisana all sa mga magagandang love story na ini-ere nyo. And hoping na dumating yung araw na makapag-share din ako ng success story ng sarili kong love life. Hanggang dito na lang, Popoy at Bea. Sana huwag kayong magsawa na gumawa ng magagandang drama na kumukumpleto sa mga araw namin. Mabuhay ang buong Dear MOR team. Lubos na gumagalang, Aika. Dear MOR, ang mga kwento ng puso mo. Hashtag Dear MOR, Happy Crush. Iyan ang milk. Mga kapamilya, oras na natin 12 minutes makalipas ng alas 2 ng hapon, at yan nga ano ang happy pa rin na ending ng ating kwentong ito ni Aikang. Ayan, at Rupert po ha, Rupert yung pangalan nitong si ng kanyang happy crush, 'di ba, na na-inspire sa kanya. Grabe rin yung galawan ni Gwen, no? Iba rin siya. Oh, Popoy, in fairness naman kay Gwen, hindi naman kayong parang pag-give talaga ng bonggang-bongga, ha? Yun naman ang pupusuan ko sa kanya. Kindness pa rin naman yung pinakita niya. Pero alam mo, Gwen, I just have, you know, a couple of tips. Well, couple of tips. May doon tip ka pa, ha? Hindi, Popoy. Kasi, aminin mo, may mga pagkakataon talaga na let's say, kahit hindi mo gusto yung isang tao, or gusto mo man o hindi yung isang tao, pero yung tao na yon in a relationship, and then apparently, isa ka sa nakadiscover, unang nakadiskubre na, anong tawag dito, yung jowa pala ng taong yon ay may ginagawang hindi maganda,
Well, wag ka kaagad na sumbongera, nagora ka doon. Oh my God, nakita ko yung jowa mo, nag-cheat sa'yo, hiwalayan mo na yan, ganyan-ganyan. Kasi natural yung naging reaction ni Rupert na hindi ka paniwalaan, Dai. Siyempre, papaniwalaan niya yung jowa niya, diba, Poy? Yun naman talaga yung natural na magiging reaction ni Rupert. Pag kita paniniwalaan, hindi naman kita ka-close. Siyempre, mas papaniwalaan ko yung jowa ko. Nakaka-offend sa jowa yun kung hindi siya yung unang paniniwalaan, di ba? Depende kasi sa tirada. Ano ba? Chichika ko na ba? Ganito kasi yun, ha? Ganito kasi yun. Sabi mo may tip ka for Gwen. Ito na nga. For Gwen. Hindi si Gwen. Si Aikang. Si Gwen. Kaya nga, I'm confused. Oo nga, huwag si Gwen. I'm confused. Si Aikang. Si Gwen. Sabi ko may tip ka pa para kay Gwen. Si Aikang nga. Na two-timer. Okay, sige. Kaya hinihintay ko eh. Pambihira ko eh. Ito na, si Aikang nga. Kayo mga kamorkada, huwag kayo kagad magsusumbong ng bonggang-bongga pag may nakita kayong di maganda. Kumalat kayo ng ano, ng madaming ebidensya at make sure hindi sa'yo kaagad-agad manggagaling. You just have to drop hints here and there or you can use other people. But not you. Kasi... Itchinikap pa sa iba. Hindi, no. Ay, hindi. Ako real talk lang, Popoy, no? Lalo na pag gusto ko yung tao. Kasi, lalo na kung halata na gusto ko siya or alam niya na gusto ko siya. Siyempre, di ba? Magmumukha talagang, alam mo yon, oportunista ko. Nakikita ko ng chance na mag-break sila. Ay, igagrab ko. Hindi maganda sa image ko yon as a, you know, future next girlfriend ng taong trip ko. So, dapat... Kumalap ka muna ng mga ebidensya kasi for sure kung meron ginagawa hindi maganda yung Gwendolyn na yan o yung jowa ng taong gusto mo, uulit at uulit yan. So you just have to get good evidence at hindi dapat sa'yo manggaling. You can use your friendlin or you can create a fake account and then i-message mo yung taong trip mo. Doon mo i-drop lahat ng mga ebidensya mo. The email, get the email, create a fake email whatsoever, then doon mo i-drop yung mga ebidensya mo. Pero huwag manggagaling sa'yo, okay? Para hindi kayong parang masasama dun sa bulo nila mag-jowa. Kasi ang plano natin is maging shoulder to cry on tayo. Hindi tayo yung parang, alam mo yon, sisira dun sa relasyon nila. Kunwari, sinira nila ng kanya-kanya. Sila-sila lang. So, para alam mo yon, hindi ka kasama dun sa pag-aawayan pa, sa kaguluhan pa. O pag naging successful, yung pag-drop mo ng mga ebidensya, edi ayan, saka ka maging shoulder to cry on. I mean, huwag masyado ipahalata na ano ka, diba? Na kopya ka. Ngayon, ang kung hindi pa rin sila nag-break, pinatawad, hindi naniwala itong taong gusto mo, abaday, ikaw na talaga ang mag-isip-isip ng bonggang-bongga gaya nitong sinabi ni Aikang na ano ba yan? Syunga-syunga sa pag majirap yan. Kasi alam mo yung pogi nga, pero wai naman sa EQ kaya sa IQ. So medyo, alam mo yon, tagilid tayo dyan. So, di ba? Ganun-ganun lang. Huwag yung diretso. Okay. Nakakita ka lang ng ano, subukan. Huwag ganun lang. Okay, ganito ha. Linawin lamang po natin na syempre, yung mga jowa ninyo, di ba? Lalo na kung naging kaibigan mo naman na yung isang tao ka, kaya type mo siya, kaya hindi. Kapag may nakita kang hindi maganda at kumbaga para ba naapakan yung pagkababae o yung pagkalalaki ng kaibigan mo, di ba, okay naman. Di ba, na they deserve to know the truth. Di ba? Pero ang sinasabi po dito ni Bea is kapag ka kasi halata na meron kang hidden agenda. And how do you know na nahahalata na pala ng crush mo na meron kang hidden agenda sa kanya? Di ba, may hidden desire. Ayan, mas tamang sabihin yun. Alam mo naman kasi yun. Di ba? Alam nyo tayo, kumikilos tayo around our crush. Di ba? Kahit pa nga may jowa yan o walang jowa yan ng kakaiba. Alam nyo naman yan eh. Di ba? Na unless... magaling ka magpigil, magaling ka magtago ng feelings mo. Pero, I mean, kung ang personality mo ay katulad ni Aikang na mabiro, tapos sige ako na lang yung may I offer myself to you na mga birong ganyan na napapadalas, di ba? Alam mo naman na mararamdaman at mararamdaman yan yung mga tinatawag na mga palipadhangin. Di ba? At kung sakali nga meron kang katotohanan na sasabihin sa kanya, I think, pwede pa rin yung ginawa ni Aikang eh.
Pwede oo. Yun. Pero alam nyo, kailangan kalmahin mo lang muna yung paligid. Umanap ka ng isang lugar na, establish mo muna yung ground na seryoso itong pag-uusapan natin. It has nothing to do with me liking you, di ba? Or me loving you. Meron lang akong nakitang, meron akong nakitang, hindi ko sana nakita, ayan, pero para sa'yo. I mean, you make it appear or talagang, walang bahid mali siya. Walang bahid paninira. Pwede pa rin naman yung pakikipag-usap, pero yung atat na atat ka, kating-kating yung dila mo na sabihin, nakita ko yung jawa mo! Pero iba yun. Palingkera yung pagkakachika, privacy. Yes, na nakakagulat. Of course, kahit sino naman, Bea, nakakagulat. Kumbaga, iset mo muna yung mood, iset mo pwede ka ba makausap ng seryoso, and then boom. Diba? Ibaba mo yung ganung impormasyon. I don't know, siguro kung ako yan, Bea, hindi na rin ako makagawa ng fake account kasi mas lalo ako magdududa sa isang fake account kasi, pero if you're gonna drop the evidence there, like a photo, to begin with, it's a fake account. It's a fake account. Kung may ebidensya doon, Popoy, wag ka. Fake pwede man yan. Sino man yung wan ako pa. Kung may video, may pictures, ganyan. Doon ako sa ebidensya, di ba? Oo, mm-hmm. Ganun tayo. Pero ako, naiintindihan ko talaga, honestly, yung naging reaction ni Rupert, initial reaction niya sa pagkakaano. Kasi yung mga pinagsasasabi niya na hindi magaganda kay Aikang, I believe dala lang din yun ng dala ng ines and pagkagulat. Oo naman. Doon sa mga pinagsasabi. Pero I think, hindi naman ganun kasama or ganun ka, anong tawag dito, mapagmataas etong si Rupert. Pero although, isa rin to sa mga sana maging lesson din sa atin, mapagwapo ka man, maganda ka man, if someone offended you or something like that, don't go lower by making tira their pagkatao, their living status, ay, diba? Wow. Lalo na nga yung itsura, wag ganon. Kung may sinabing hindi maganda na offend, pwede mong tirahin yung masama niyang ugali kung meron mang pinakita sa'yo. Pero let's say the family background, yung itsura, yung may pera o wala, huwag mong idamay yon. Kasi parang mas bumaba ka dun sa sa tao. Oo naman. Kung sakali, okay? Magtimpi kayo kung may mga ganyang sitwasyon. Unless, meron talaga mga nakakagalit na mga tao kung makapang insulto rin, di ba? Siguro, dun mo na lang ilabas yun. Pero ito nga, hindi mo sigurado kung nagkakawang gawa sa'yo o chumichismis, naninira lang. Mahirap kasi kapag lumabas na ang mga salita eh. Diba? Hindi mo alam na gatekeeper pala itong si Aikang. Diba? O siya pala yung maghahatid sa'yo para malaman yung isang impormasyon na matagal mo nang dapat nalaman. Diba? Mabigat yun ha, yung ginawa ni Gwen kay Rupert sa isang kaibigan pa nila. Diba? Diba? Pero nakakaharap din pala ni Rupert. Yeah. Matindi itong si Gwen. Diba? Pero kita mo, at the end of the day, nakatulong si Aikang sa'yo. Diba? Mm-hmm. Kaya huwag tayo masyadong, mapagmataas. Yan. Oo. Tsaka, kaya, alam mo, Popoy, kunwari, may gumanyan sa inyo, may chumika na, alam mo, nakita ko yung ganito-ganyan, keme-keme. Ako, sa real talk lang, medyo mapapaisip din ako. Not because I don't trust my partner, pero but to be sure. Kasi, ang daming pagkakataon na ganyan na parang santo yung tingin mo sa partner mo and then later on malalaman mo pala, tatlo-tatlo yung kalaguyo. So, alam mo yon, kung sakaling man na merong tao nag-approach sa inyo ng ganyan, you just, walang masama. If you try to make sure to validate yung information na pinigay niya, huwag mo rin namang wawarlahin agad-agad yung jowa mo, di ba? You investigate in silence, you investigate on your own. Kapag napatunayan mo, di ba, at least binigyan mo ng pansin yung warning sa'yo ng isang kaibigan or whoever. Pero kung wala kang nakita, at least nalaman mo rin,
kung ano klaseng tao yung tsumika sa'yo ng ganun. Bakit siya tsumika ng mga paninirang puri dun sa partner mo? Uh-huh. Diba? There must be something going on na hindi mo alam. So, huwag niyong ipagwalang bahala. That's what I mean. You try to make sure na lang din kung meron man o wala. Diba? Mm-hmm. Eh, may kasabihan pa nga sa ano, wikang English, di ba? Ano it's not what you said, it's the manner how you say it. Di ba? Tama naman yung sinabi mo. Yan, balik lang tayo kay Aikang saglit. Tama yung sinabi mo. Mali lang yung manner ng pagkakasabi mo. Ginulantang mo yung tao, nagalit tuloy sa iyo. No, pa. Anong the term is parang humahangus ka pa. Diba humahangus ka pa? Nakikita ko. Mainit na balita, Mark! Tari lang. Wala man lang ka, ano-ano. Walang filter, walang ano, humahangus pa. Teka. Kaya sabihin ako sa'yo, nakita ko si ano, nakita ko siya. Tapos ikaw, kagigising mo. Kaya may ginagawa ka, may kinocompute ka. Humahangus is a term. Diba? Parang easy lang, easy. Ano ba meron? Natataranta na ako sa pagtingin pa lang sa'yo. Tama naman yung sasabihin mo. Pero alam mo, nakakagulat yung sinabi mo. Tapos minsan nga yung mga ganyan, humahangos. Tapos ginising ka lang sa impormasyon na walang kakwenta-kwenta. Gusto mo. Andyan na yung, andyan sila sa labas. Andyan nagkasabay yung delivery ng Grab tsaka Chappy. Andyan sila. Nye. Bihira na. Magagalit sa iyo eh, kahit may pambayad eh. Kala mo naman may sunog, kala mo may nasagasaan, kala mo may nangyaring ako. Ganun, nagkasabay lang pala yung nag-deliver eh. Oo. At saka alam niyo anong maganda, guys? You get other people with you. Akin lang ah. Kasi kapag mag-isa ka lang, you get other people as well. You know, to find evidence. Kasi kung mag-isa ka lang, eh mahirap ka talagang paniwalaan. Pero kung let's say... Magagawa ka pa ng network? Tama ba yun? Yeah. Pero let's say na si Popping, di ba? Yung pinagkakatiwalaan talagang tunay ni... sino to? Ni Rupert? Ayun, mas paniniwalaan pa niya siguro right then and there si Popping. Kasi si Popping yun eh. I mean... Why would Popping? Mas malapit-lapit pa. Ano, 'di ba? Mas kilala niya si Popping. So, you know, you get connections din. Kadagdagan niya. Ito sabi nga ni Kyle, ano? Ay nako. Speaking of Popping, kay Popping, 'di ba? Si tricycle driver na si Popping eh. Ayun, kay Popping ka na lang, may service ka pa. Ayun naman ang ano. Kyle, ha, yung mga discarding ganyan, mga ano, opportunista rin 'yan, ha. Mahal-mahal ng gasolina ngayon, ha? Pero alam mo, Popoy, si Popping, parang mga lanates kung tumirada kay ano, ha? Kay Aikang, ha? Parang kailangan ng konting lesson from you, Popping! Sulat ka sa amin dito, ha? Usap tayo, Popping. Ayus-ayusin natin yung ang baby ko, baby po mo na yan. baby ko. Pero alam mo... baka naman wala lang talaga kay Popping yan. Huwag na natin bigyan ng mali siya naman yung isa, di ba? Kumbaga, inaaliw niya lang itong si Aikang. Alam nyo, kayo rin mga babae minsan, pagka broken-hearted kayo, pati yung mga biro namin ganyan, sa akin ka na lang kasi, ganyan, wala rin naman akong jowa. Siguro nga type niya talaga ako. Mga boys, guys, huwag kayong magbibiro ha, sa broken-hearted na babae. Very vulnerable sila. Kilala ko mga tipo nyo, Bea. Kilala ko. No. Boy, excuse me. It's a no for me. It's a no for me. Ewan ko, mga nabiktima mo siguro yun. Ewan ko sa'yo. Pero ako, personally, kung may gaganon sa akin, broken-hearted ako, sipain ko pa yung mukha niya eh. Itinan mo nga si Aiko, oh. Huwag niyo na pong pansinin si Popping, okay? Papansin po yan, nag-recover pa ako, sabay ko may picture. Diba? Nakakairita kaya. Kita na broken-hearted ako, papapogi ka sa harap ko. Pilahin ko lang alam ko. Si Noralino Perario sabi niya, buti na lang ako, hindi alam ng crush ko na crush ko siya. Kaya si... Ayan, si Norlin, yan yung mga sinasabi ko nga. Alam mo eh, di ba, Bea? Alam mo kung nagpapalipad hangin ka, kung kakaiba yung kinikilos mo sa harap ni crush. Alam mo yun. Huwag mong, I don't know, huwag mong sasabihin na, ay, hindi ko alam na nahalata mo pala, na special pala yung treatment ko sa'yo. As compared to yung iba natin mga kaibigan, alam mo yun. Pinaghahandaan mo yun eh.
Oo, depende. Ikinikilos mo yun eh. Mm. Wait, pero lalo kapag ka-crush na crush, Bea, iba eh. Iba yung, okay, nagagandaan lang ako sa'yo, nagagwapuan ako sa'yo. Iba lang yung kilos mo ron, ganyan. Pero yung crush na crush, iba talaga. Iba eh. Kumbaga merong ekstrang, ano, may kembot eh. Alam mo, nahalata na yung mga babae. Iba yung kembot kapag, kunyari, may nagdala ng soft drinks sa ganyan. Pagka sa tropa lang, ito na, soft drinks mo, pabagsak pa. Diba? Padabog pa konti. Pero kapag ka kay crush, kaganyan pa yan. Dalawa, ay, ito yung soft drinks mo. Sandali, may tissue yan. Baka may kalawang yung ano, pero may straw naman dyan. Ganon. Diba? Alam nyo yan. Huwag nyo kong lukuhin. Huwag nyo kong lukuhin. Uy, pero wag ka po. Uy, meron akong kakilala. Meron siyang crush na crush, pero ginagawa niya ang lahat. Para, alam mo yon, tarayan, takasan, wag makita yung crush na crush niya. Kasi nga sa takot niyang mahalata siya. May mga ganun din. Na kaya kayo, kumarkada, kumbari merong tao na parang ayaw na ayaw sa inyo, naiirita sa inyo. I mean, pwedeng totoo na ayaw nila sa inyo, pero pwede rin naman na kagustuhan nila na hindi mahalata na gusto mo sila. Eh kung ano-ano ng mga ang tawag dito, katarayan, ang pinagsasasabi sa'yo, pagiging kontrabida, Bells. Ay, nakasa ko na yan, Popoy, so don't need. Charot! Ito na lang, ano, para sa mga kalalakihan, ilan sa mga tips para malaman natin na merong isang icang na umaali-aligid sa atin? Sige nga. Diba? Ilan lang to sa mga gestures, diba? Mga body language na makikita natin. Kapag kakaharap natin, kapag kakaharap ang kanilang crush na lalaki, ang mga babae usually ay ayos ng ayos sa kanilang buhok. Alam mo yung mga maliliit na ano lang, kumbaga gusto nila parang picture lang sila na humarap sa'yo. Na kapag ka nahanginan yung buhok, kailangan ayusin agad. Yan. O kaya naman, kapag ka medyo mainit yung lugar, diba? Punas ng mga pawis yan, syempre. Ganyan masyadong concern. Isama na natin yung pagpapabango. Pero ito ang, dito mo mas mahalata ang isang babae pagka nagkakacute. And ako talaga 100% si Bea, mag-a-agree ito. Kapag ka naglakad papalayo sa'yo, kunyari may kukunin na sa coffee shop kayo, type na type ka ng isang babae, may kukunin sa coffee shop, ang ganda ng pagtayo niyan, fines na fines, tapos pag naglakad, naiiwan yung puwet. At medyo napipiki. Medyo napipiki yung lakad na gano'n, no? Gano'n. Wait lang ha, excuse me. Tapos naiiwan yung puwet, tapos napipiki. Crush na crush ka nun. Kilalang kilala ko mga galawan yung mga girls. May mga kilala nga rin akong gano'n. At saka Popoy, bukod doon, nakastomach. Tapos hindi tumitingin sa'yo ng mata sa mata. Yes, nakastomach in yan. Nakastomach in yan. Tapos depende sa damit. Yung ayos ng damit, ganyan. Alam niyo, girl, sana picture na lang yung pinadala niyo ron. Yung portrait na ganyan. Ay, walang galawan talaga yung damit niyo ron, no? Oo, doon na lang kayo sa likod. Yan, nakaganyan ka na lang. Kahit hanginin yan, picture yan eh. Diba? Portrait yan. Ganun. Oh, yung ayos. Yung anliliit lang naman na nangyari, parang, ay, nagulo yung hair ko. Hala, tatatlong pirasong bangs lang yung gumalaw eh. Pero alam mo ba? Pero ano sa ayos ang ayos ng ganun. Hindi mo alam kung pinuputok o ano. Pero alam nyo ba? I mean, feeling ko mapalalaki, mapababae. Ganun yung kilos nang hindi sinasadya. Kasi diba, dahil conscious ka, hindi mo tuloy napapansin, naggalaw yung kamay mo, ayos here, ayos there, punas here, punas there, dahil nininervyos ka, pwede. It's a giveaway, ano, diba? Body language. Dahil sa sobrang kilig mo, ang sakit-sakit rin chan mo sa kilig, kinakabahan ka, hindi mo tuloy makontrol yung kamay mo. Kailangan may pagpwestuhan yung kamay mo para ma-relax ka. Kaya, tawa, giveaway yung mga ganun-ganong ano, mannerism. At yung ganito tumingin, Bea, kapag ka, kunyari, nag-uusap tayo, kunyari, magkaharap tayo. Kausapin mo ako. Yung mga babae ganyan minsan yan. Oh, Popoy, hayop ka. Feeling po, hindi ka talaga kahit kailan. So, ay. I don't know what's wrong with you. Bakit feeling mo lahat ng babae nagkakalus sa'yo kahit hindi ka ba talaga? Oo. Ay, ako ba? Ganyan ang mga girls. Alam mo yung kausap ka. Yung hindi makatingin ng ilang segundo. Hindi magtagal man lang 3 seconds. Tapos alam mo, ang layo bigla ng tingin pagkatapos kang kausapin. Tapos, puk, dun. Kunsa, tuk, Kasi, hindi ano eh. Basang-basa. Kasi ano,
parang feeling nila, kasi pag tumingin ka sa crush mo, dire, minsan di mo mapipigilang mapangiti. mapangiti, o kaya, magigil. Like, yung parang, so sobrang tapos, giling ganun, mo, diba? Ganun yung mata, biglang, tung, biglang, alam mo yung para, lalo kasi, yung ayaw ipahalata, lalo naming nahahalata. Correct. Mo, hala, baka pag tumingin ako sa kanya na napakatagal, tinitigan ko siya, mahalata niya na gusto ko siya, para kaya okay. So iba ako titingin, para kunwari, I'm not paying so much attention. Bea, hindi ako mapakali. Gusto ko talagang ipakita yung lakad ng mga ano eh, ng mga girls kapag ka type na type ka. Wait lang. Okay. Ubarin ko yung headset ko. Sana narinig niyo. Di ba, pagkatatayo yan, pagkatatayo ganyan. Pagkatayo ganyan na. Tapos wait lang ha. Papa yung stomach in. Asan yung stomach in? Gumaganon? Ano yun? Tapos yung paa napipiki na ganon, tila magkakanda tisod-tisod. Ganon. Excuse me. Siguro yung mga ganon, pero honestly ako, I can't relate. Kasi, I don't know. Pagka ako kasi lalo ko pinapangitan yung kakakit. Ay, ano to ha? Meron o walang puwet ha? Ganun ang kilos. May extra bounce. Okay? Makikita niyo yan sa heels ng babae. Yung ano yun? Yung sakong. May extra bounce. May extra sway sa hips. Diba? Kapag ka, uy, nandiyan ka na. Ay, nandiyan na siya. Parang ang gaan-gaan ng lakad. Ganado-ganado. Pero kapag ka ayaw ka, bigat na bigat ang paa niya. I can relate. Oo. Hiningal ako sa ginawa ko, kakapraso lang naman yun. Ito nga. Let's stomach in ka ba? Let's stomach in ka kasi kaya ganon. Sabi na nga ba kasi 2:35 na eh. Ito nga eh. Kaya naman pala. O teka, sige. Konti nga, very quick na basa. Sabi ni Sergio, Bea, ano naman yung sa mga lalaki? Paano mo malalaman may crush kami sa babae? I don't know. Si Bea. Kapag ka may, ano lang tayo eh. Ang mga lalaki usually, ano lang yan. Ganito lang yan. Hindi nga eh. Nagbabasa ng labi. Based on my experience. Parehas yan. Hmm. Based on my experience, Popoy. Parang sa ano ba yun? Parang ganun din sa babae. Hindi rin makatingin ng diretso. O kaya hindi mapakali. Tapos pag tinawag mo, kumakaripas, nagkakandalaglaglaglag yung mga yes, ano yon, ganyan-ganyan. Tapos, pag nabigla mong kausap, nauutal-utal, ano pa ba? Kumitsyante siguro yung nagkakakrush siya yung madalas, no? Kakandahulog yung gamit. Ang alam ko, pero ang madalas na ano, na experience ko, pag unang kita namin sa umaga, yung biglang, gaganon. Yung parang nashook na nakita. Nashook na nakita niya ako. So, uy! Bea! Bea! I don't know. Yan. O, sige. May counterpart naman yung mga babae na iiwan ng puwet, nagbabounce yung bawat hakbang, di ba? May counterpart yan sa mga lalaki. Sa mga lalaki naman, bigla nag-i-stretch, nag-flex yung balikat niyan at lumalabas naman sa amin dibdib. Tsaka nagiging matigas yung kilos namin. Tapos parang medyo slow-mo. Yan, bawasan mo ng 0.05 seconds yung natural na pagtayo, o bawasan mo ng konti yan. Tapos babasain yung labi. O sa mga tingin. Pag naglalakad, hindi ka uunahan. Palaging, yes. I mean, alam mo yung ang bagal maglakad na parang nahihiyas. Sige, una ka na. Ikaw naman parang, sabayan mo ako. Iba-iba kasi yung mga lalaki talaga. Honestly, marami. Based on my experience. Yeah. Anyway, okay, pasalamatan na natin mga nagsipagala for today's video. Okay. Sige, ayusin ko na yung bangs ko. Baka nakikinig si crush sa akin. Si Aikang, Jamie Rubio tayo dyan. Si Mary, Cindy Basena, si Miss Rona, si Jackie G. Maraming salamat, DJ Jackie G. Si Papeng, si ano tayo dyan, Warly Alagaw, si Gwen, DJ Bea, si Joe,
Chan Palma. At ang gumanap na Rupert ay si Dan Capuchon po tayo dyan. At ang nagsulat si Warly Alagao at ang nag-edit si Joko Loco. Okay, thank you so much. At galing. So po ay syempre meron din tayo for tomorrow. O ibigay na natin yung ating pa-teaser bago tayo magpaalam. Ano pa meron for tomorrow? Ngayong Biyernes sa Dear M.O.R. Ay, Diyos may ano bang meron sa mga tao dito? Kung ano-ano mga pinag-iisip? Mga mema, mema tanong, mema chismis, mema kwento sa iba. Buisit! Hashtag Dear M.O.R. Best mistake. Huh? Meron palang ganun, Bea? Meron palang best mistake? Oh, kala ko, mga ano lang, bad mistake, wrong mistake, worst mistake, best mistake. Mga kamarkada, bukas may assignment kayo. Pwedeng pakichika. Ano ba yung matuturing yung best mistake ninyo? Kasi biglang ko naalala nung hashtag your M.O.R. best mistake. Oh, best mistake. Ayan, para po sa mga kababaihan yan. Ay, boy, may assignment po sa mga kababaihan. Opo, ay, lalo kung kasama yung ang dami mong mistake, hindi pwedeng walang best one. Bea. Ang nagsasabi, ang dami mong sige mistake sa buhay mo. Oh, para sa mga kalalakihan naman, sige, may assignment din kayo. Yung hashtag best Mr. Take ninyo. Ha? Oh, kasi Bea, best mistake, my best Mr. Take. Yun yung para sa atin. Isipin nyo na kung ano yan. Okay? Kaya naman mga kapamilya, dito na rin tayo. Ang oras para magpaalam. At may ililibing pa ulit akong joke. Sige po. Oras na natin, 40 minutes makalipas ang alas 2 ng hapon. Naubusan na po na masasabi si Bea. Kahit ako po, wala akong masabi rin sa joke ko, no? Ayan, sige na. Malapit na po yung truck ng basura sa amin. Itatapong ko na po yung joke ko. Parating na. Nakasama nyo nga po ang inyong mga lingkod. Ako po si DJ P, DJ Popoy. That's my Guapopoy. Kasama din po Gorgeous B, Bea po. Sorry po, sorry po yung nawala ako sa sorry, okay. Pero okay lang, okay lang. Basta si Riven nagpadala sa atin ng 30 Swedish krona. Okay lang yan kahit sumama pa, pakiramdam mo buong programa. Basta mga kapamilya, no? We stay happy, stay safe, yun, at stay healthy. Ayan, pabaliktad tayo ngayon. Pabaliktad tayo ngayon. Pati ikaw, naulol doon sa dito. Yeah. Ayusin mo! Hindi kompleto araw ko, yeah. Pag di ba ayos yun. Hindi mo! Kaya kailangan. Dali, harap kay Crush. Crush, stay safe, ha? Stay healthy. Kala mo na. Stay happy. Be with me. Nooks.